sa Kapuso Fans Day Kasugandi sa Plaza Quezon. Bisita kaya ang Kapuso Stars in primetime pina si Marian Rivera, kaibanda ng komersyanteng Cebu Baez si Bettina Carlos. Sa Elotapantik ang programa, enjoy ang mga Kapusong Bicolan sa sing and dance number ni Marian. Nakipagsabayan man ang iba sa acting niya sa Kapuso Star. At siyempre pinahimban kay niya sa mga dance moves. Parang nandiyan na sila, umulan pero hindi sila umalis at nag-enjoy akong kasama ang mga taga-naga. Isa, huwag kayong mag-alala, babalikan ko kayo. Salamat sa inyo. Sulit masubok ang paghahalap ng mga fans ay mahing sa napili-inulong si Marian. Magayon lang siyang dalanan kasi huwag mo siyang pagpakaliligan. Nakakawang problema. Opo, die hard fan po siya. 84 years old na po siya. Kaya hanggang po po. Mark Bongat nagbabaratang Bicol.